Grabing pagsabuga. Kita apit ang kasugat. Kaway sa ako kay murag delikado kayo, dili makita ang kasugat. Motoran niya ko at ang dalan. Okay. Silipin natin ang 5G tower na itatayo dito sa Lumbo, Bukidnon. Yan. Muna yung mga layout. So, muna ang kadako siya pundasyon, no? Isa niya kalig 340 by 340 by 3 meters kalawom ni. 5G tower ni dito sa Lumbo, Bukidnon. Napanilibon na damulog nasa unom ni diri. So grabe kalalom sa bangag. So atong step by step ning gikan sa pag-layout, kalot sa bako hangtod sa pagbawog og bakal ni og paghulog hangtod matindog ang tower nga 5G. Kung sa epekto ani sa atong ekonomiya. Abangan nyo lang ang iba pang mga video na karugtong nito para malaman nyo kung paano ginawa ang tower na 5G pundasyon. Muna yung mga bakal nga para sa tower, para na siya sa unom ka tower. Tagas kayo niya, 10.5, 9 meters, grade 16 ni siya tanan, special cut ni. Magut na karong tawa. So makasugo na taga-simbol ano para sa puting. Grade 16, 55 mm. 20 mm o 16, 12 mm para sa unong ka-tower ni. Karga sa truck ay kasulod ang trailer sa sulod. Dito na ito ni pabrikiton. Yan ang buhay construction style man. Buhay construction sa Bukidnon. Napakahirap talaga ng buhay construction, napakainit. Mainit pa ang bakal, mainit pa ang araw, napipilitang magtrabaho, pero okay lang basta marangal ang trabaho. Mo ni kinabuhi sa steelman sa construction. Sukod, katig bakal nya imo onda yung stirrup or anilyo para sa puste. Yan. Pero ang pinakalisod ng trabaho sa construction ng steelman ang maghakot og bakal para sa no.
Okay, nakating na. Yan ang po na isang big. Muna siya ang bawganan po. Fabrication area. Mga kinabuhi sa Stillman. Dinhini siya sa Lumbo Bukidnon. Kinabuhi sa Stillman. So ang uban nung naghakot to. Tungod kay ang trailer di man makasulod dito lang taman. Si cutting depende na sa sukod nga ihatag sila ang ilang cuttingon niya. So abot dire sa fabrication depende na siya kung sa kadagkon ang posting ilang fabricaton. Kasi kinabuhi sa Stillman din sa construction.